Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat at welcome po sa ating iglesia. Sa pong karangalan, ipakilala ko ang ating panauhing tagapagsalita ngayong umaga sa ating anibersaryo. Reverend Dr. Connie P. Mella is an ordained elder of the United Methodist Church and has served as the academic dean of Union Theological Seminary, Philippines, for several years. She has multiple roles as a global leader in the United Methodist Church and currently leads as the Executive Director of GBHEM Lead Hub, Philippines and Southeast Asia. She is an officer of the Philippine Association of Methodist schools, colleges, universities, and seminaries, and a member of the Executive Committee of the Central Conference Theological Education Fund of the General Board of Higher Education and Ministry of the United Methodist Church. In 2017, she earned her Doctor of Theology from the Atisea Theological Union. She also has several other degrees, Master of Arts in Theology, Cross-Cultural Contextual Theology from the Vrije University, Amsterdam, Holland in 2004, and the Master of Theology in Biblical Studies from Southeast Asia Graduate School of Theology in 2005. Her Master of Divinity, she was summa cum laude, is from Union Theological Seminary in 2000. She studied at Harris Memorial College, AB Christian Education for 2 years and then finished Bachelor of Religious Education cum laude from Union Theological Seminary in 1996. She has been to Africa, Thailand, Indonesia, Singapore, South Korea, Israel, Palestine, Norway, Switzerland, the USA as a representative and speaker to various international conferences. The Reverend Mella has also served different local churches, including the PCCL University Church inside the campus of Union Theological Seminary, Philippines. My dear friends, let us welcome our guest preacher, the Reverend Dr. Connie P. Mella. Thank you. Let us pause for a moment of prayer. As we continue to come before thy presence, loving God, please continue to speak to us, to speak through us, and to speak in us. Let the words of my mouth and the meditations of our hearts be acceptable to you, O Lord, our rock and our Redeemer. Amen. Magandang umaga po sa ating lahat. I bring you greetings from the GBHEM Lead Hub Philippines and Southeast Asia and the Union Theological Seminary. Ang General Board of Higher Education and Ministry is one of the 13 general boards and agencies of the United Methodist Church. Hindi lang siya masyado nakikilala dito sa Pilipinas kasi ang kilala lang natin ay ang General Board of Global Ministries or GBGM. But along with the GBGM, we have 12 more general agencies and boards sa ating United Methodist Connection. At kasama dyan, ang General Board of Higher Education and Ministry, which is in charge of the higher education program of the whole United Methodist Church because we have more than 1,000 schools, colleges, universities, and seminaries all over the world. Under din sa General Board of Higher Education and Ministry, ang Board of Ordained Ministry. Kaya yung advanced courses of study, basic courses of study ay under yan sa GBHEM.
Meron din tayong GCOR or General Commission on Religion and Race, which is also a general agency of our church, which is in charge on the racial justice issues of the whole connection. Meron din tayong General Board of Church and Society, na under dito yung ating social principles, na kung saan ang ginagawa ng GBCS natin sa mga issues ng international community, merong say ang United Methodist Church. In fact, ang United Methodist Church ay merong representative sa United Nations. At Pilipino ang ating representative, si Reverend Dr. Liberato Bautista. General agency din natin, ang General Board of Discipleship. Ito naman ang in charge doon sa discipleship program ng ating connection. Kasama din sa general agency natin ang GCFA or General Commission on Finance and Administration. Kaya ang treasurer ng SJUMC ay nagre-report sa kay D.S. Robinel Estrella bilang PCC treasurer, pero si D.S. Robinel Estrella ay nagre-report din sa GCFA natin sa buong connection. Kasama din sa ating general agency ang General Commission on Archives and History. Kaya hopefully alam ng ating UMYF bakit merong cross at dalawang flame ang United Methodist Church. Anong ibig sabihin ng dalawang flame na yan? Okay? Minsan kasi nagtanong ako sabing ganun sa akin, Ma'am, bakit nga ba dalawang flame? Di ba Trinitarian tayo? Ibig ba sabihin Trinity na lang? Sabi ko, mukhang magagalit ako niyan Okay lang yan kapag laikaw nagtatanong, wag na wag ang pastor, no? Of course, yung dalawang flame ay nagsisimbolo ng dalawang iglesia na nag-merge noong April 23, 1968 sa Dallas, Texas, USA para tayo ay maging the United Methodist Church. Ang the Methodist Church at ang Evangelical United Brethren. They merged together in 1968 to become the United Methodist Church. At yan ang ibig sabihin ng ating dalawang flame bilang Methodista. At yun yung work ng General Commission on Archives and Ministry. At meron din tayong United Methodist Men. Kaya kung akala ng UMM ay hanggang Philippine Central Conference ng hindi, General Agency po kayo. At meron po kayong napakalaking building at office sa Nashville, Tennessee. Ang mga kababaihan ay general agency din. Meron tayong United Methodist Women. Kaya ang WSES dito sa Philippine Central Conference, meron silang mga conventions at assemblies even doon sa ating general conference level. At meron din COSRO, Commission on the Status and Role of Women, so that we'll be able to really uphold the equality of gender. Very important yung COSRO. Ang representative mula sa Philippine Central Conference ay si Deaconess Phoebe Gamata Crismo sa COSRO. And then, isang general agency din natin ang OMCOM, United Methodist Communication. At kasama din siyan ang General Commission on the Unity and Interreligious Affairs of the United Methodist Church. Kaya ang United Methodist Church ay member hindi lamang ng World Methodist Council, member tayo ng mga ecumenical bodies katulad ng Christian Conference of Asia at ng World Council of Churches. This coming August, we'll be having the 11th Assembly of the World Council of Churches in Germany. And the United Methodist Church will be sending representatives to this ecumenical body. At mula sa Council of Bishops natin, meron tayong ecumenical officer. Naging ecumenical officer natin siya ay babaeng obispo natin, si Bishop Mary Ann Swenson. No? Member siya ng Central Committee ng World Council of Churches upang makipag-usap doon sa iba't ibang mga churches, katulad ng Orthodox Church, katulad ng Lutheran Church at marami pa kasi under sa World Council of Churches, we have more than 352 denomination na involved doon. At of course, kasama doon ang United Methodist Church. And then meron din tayong Board of Pension, ito yung West Path. Bakit ko binabalikan lahat yan?
Sapagkat bilang Metodista, dapat alam natin yon. Bilang Metodista, kilala natin kung sino tayo at ano yung iba't ibang branches, ano ang iba't ibang boards and agencies na meron ang United Methodist Church. Dahil kung akala natin ay ito lang tayo bilang isang local church, meron tayong connection all over the world. We have 5 jurisdictional conferences in the U.S. and 7 central conferences outside the USA. Philippine Central Conference is one of these 7 central conferences. Ang Central Conference ay yung conference outside America. Meron tayo doon sa Africa, meron tayo sa Europe, at meron tayo sa Pilipinas. At ang pagkakaalam ko, ang latest or yung recent na chairperson ng Central Conference, Central Conferences, ng College of Bishop ng Central Conferences, ay si Bishop Rodolfo Juan. So of course, we are very proud na we are also being represented even in the general church, even in the general connection of the United Methodist Church. And I'm also bringing greetings from Union Theological Seminary, which is your seminary. UTS is the oldest and the first Protestant seminary in the Philippines. At isa siya doon sa 3 centenary institutions na ipinatuyo ng ating simbahan. What are these institutions that we have established? Actually, we have established institutions to respond to the threefold ministries of Jesus Christ: the ministry of teaching, the ministry of healing, and the ministry of preaching. Hence, we established Harris Memorial College in 1903, first deaconry school sa buong Pilipinas at alam ko sa buong Asia. And we have established Harris Memorial College in 1903 to respond to the ministry of teaching. We have established Mary Johnston Hospital in 1906 to respond to the ministry of healing. And we established Union Theological Seminary in 1907 to respond to the ministry of preaching. Kaya stakeholders po kayo ng Union Theological Seminary, pagmamay-ari niyo po yan. At hindi lang po sana kayo magpadala ng inyong mga pastor doon. Bisitahin nyo ang inyong seminaryo sapagkat pagmamay-ari nyo yan. Stakeholders kayo ng mga institutions na ito. Kaya isang kagalakan para sa akin na makasama kayo sa 70th anniversary ng St. John. Sapagkat actually this is not my first time to preach in this church. Nag-preach na ako dito many years back. Nung ang inyong pastor ay si D.S. Igmedio Domingo. Parang estudyante pa rin ako ng UTS at that time. No? Kaya hindi ito ang first time ko, kaya at home ako sa St. John United Methodist Church. Aside from the fact that because of our connectional relationship, tayo ay kabilang sa lahat ng parte ng ating iglesia. Kaya isang kagalakan po para sa akin na makasama kayo sa inyong anniversary ngayon. No? At napakaganda po kasi 70th anniversary. Kaya sabi ni Pastor Hiner Hulaw, alam mo ma'am, 70th anniversary namin, kaya talagang it's a month-long celebration. No? So next Sunday, we have another preacher, si Bishop Juan. And then sa last Sunday, we will be inviting Bishop Seri Francisco, no, to give the message. Month-long siya. At napaka-importante ng 70. Ang akin pong concentration or major sa aking biblical studies ay Old Testament. At kasama sa pinag-aaralan namin ay itong tinatawag nating biblical numerology. No? Ito yung gematria or biblical numerology. Kaya napapansin nyo, bakit kinakailangan 12 ang disciples ni Jesus? Bakit hindi 15? Kasi importante sa kanila yung 12. Pag i-reduce mo ang 12, magiging 3 yan. 3 is completeness also, 12 is completeness. No? And then, bakit 10 commandments? Although ni-reduce ni Jesus into 2. Bakit 10? Kasi, majority of the people have 10 fingers. Ibig sabihin, kapag nakikita mo ang fingers mo, dapat hindi mo nakakalimutan ang 10 commandments.
Pero nakakalimutan pa rin natin ang Ten Commandments. Kaya ni-reduce ni Jesus into two. Love the Lord your God with all your heart, with all your strength, and with all your soul. Love your neighbor as you love yourself. At tayo mga Metodista, naka-anchor din dyan, even yung ating doctrine. Kaya according kay John Wesley, to love God is the root. To love your neighbor is the fruit. Kaya nyo bang kalimutan yan, mga Metodista? To love God is the root. Ito yung ugat. To love your neighbor is the fruit. Ito ang bunga. At ngayon ay 70 years. So ano naman yung importance ng 70 sa biblical gematria? 70 is a blessing, 70 is potential, 70 means wholeness and completeness. Kaya kung nagbabasa kayo ng Bible, at dapat nagbabasa ng Bible ang mga Metodista, hindi pwedeng hindi nagbabasa ng Bible ang mga Metodista. Lalo na ang mga pastor, no? Doon sa Numbers chapter 11, Moses assembled the elders to go to the desert when they could not find anything, wala silang mahanap na tubig. At nung naghanap siya ng tubig, inassemble niya yung 70 elders to go to the desert. Sinasabi din na merong ang Torah or the book of the law has been translated to 70 languages. Ang Sanhedrin, maari narinig nyo ng term na Sanhedrin, doon pumupunta at saka sila yung, especially sa time ni Jesus, yung trial ni Jesus, hindi lang yung chief priest, no? Yung where Jesus underwent the trial, humarap siya sa Sanhedrin. Ang Sanhedrin, ito yung Supreme Court ng ancient Israel. And this is composed of 70 people. No? 70 din sila. At ang nakakatuwa, yung ating Bible, alam na alam to ng ating mga pastor. Kasi sa UTS po, hindi sila makakagraduate ng kanilang Master of Divinity pag hindi nila kinuha ang courses na Greek at saka Hebrew. So alam nila na yung Old Testament ay sinulat sa salitang Hebrew at merong part ng Aramaic dyan. At ang New Testament ay sinulat sa salitang Greek. Ito yung Koine Greek. Kaya pinag-aaralan nila dahil kinakailangan nilang balikan ang original na meaning ng salita so that they will be able to interpret it soundly. Kasi every interpretation, every translation is an interpretation. So they need to go back to the original language para makita nila ano talaga ang essence at ang substance ng text na ito na isisermo nila sa St. John United Methodist Church. At alam natin na yung Greek version of the Bible, ito yung Septuagint. Bakit Septuagint? Kasi translate siya from Hebrew into Greek ng 70 to 72 sages, scholars, within 70 to 72 days. Kaya tinawag na Septuagint. Septua means 70. At yung mga scholars, biblical scholars, ginagamit nila yung LXX, Roman numeral. Anong ibig sabihin nun? Nakalimutan nila. Okay lang. 70. L is 50, X is 10, another X is 10, so 70. So kaya yung ating mga pastor, pag nabasa nila yung LXX, hindi sila, ano tong LXX na ito? Ang ibig sabihin ay Septuagint. That is the Greek version of the Bible because according to the legend, the Hebrew Bible was translated by 70 to 72 scholars within 70 to 72 days. At nagtataka sila, hindi sila magkakakilala. Kasi representatives sila from the 12 tribes of Israel. 6 representatives from each tribe. Pero nang tinignan na nila, yung outcome ng kanilang translation, merong unity. Nag-unite sila. Kaya sabi nila, lo and behold, the Spirit of God is present. No? Kaya Septuagint, kaya importante sa kanilang 70. At ang St. John United Methodist Church ay nagse-celebrate ng 70th anniversary ng inyong pagkakatatag. Kaya sabi ko sa kay Pastor Hiner, estudyante ko kasi si Pastor Hiner sa UTS. So ilan na? So meron na kayong mission church.
Meron na mission church sa Montalban. Okay. Pero pwede po ba nating i-challenge ang St. John United Methodist Church? Dahil 70 years na kayo, pwede po ba kayong manganak or magkaroon ng mission points na 70 mission points? Madali lang po yan. Dahil kung hindi nag-dare ang Knox United Methodist Church more than 70 years ago, hindi ipapanganak ang St. John United Methodist Church. At hindi ipapanganak ang Good Samaritan United Methodist Church. At ngayon, kayo na ang matatag, kinakailangang manganak at magkaroon ng mission. Sapagkat ang iglesyang walang mission ay patay na iglesia. Tatapusin ko yan mamaya yung aking sermon sa pamamagitan ng importance ng mission, especially sa identity ng United Methodist Church. Pero babalik ako doon sa theme. Napakaganda po ng inyong theme. Mapagtagumpay, pananampalatayang nagtatagumpay kasama ang Diyos. Binigyan nyo ng diin yung word na pananampalataya. At by the way, choir, maraming salamat sa kanta nyo. Tumatagos sa puso at kaluluwa. Ang ganda, no, habang pinapakinggan ko kayo. Especially, hindi lamang yung sound, kundi yung lyrics din ng song. Kung nakinig kayo kanina, pero I'm sure nakinig kayo. Napakaganda. Pananampalatayang nagtatagumpay kasama ang Diyos. Fitting na binigyan niyo ng pansin sa inyong 70th anniversary ay ang word na pananampalataya. Ano nga bang word na pananampalataya? Sabi ng aking advisor noon, pananampalataya kasi kaya mong tumaya. Kaya mong tumaya. Kaya ka nananampalataya. Ibig sabihin, you could put your trust into someone or into something. Kaya pananampalataya. Pero syempre, ang trabaho kasi namin ay balikan din ano talagang ibig sabihin nito. Kaya binalikan ko yung word na faith. Faith kasi sa English, no? Binalikan ko yung word na faith sa Greek. At ang ginamit doon ay pistis. Galing sa word na pisteo. Nang ibig sabihin ay belief or persuasion. Kaya lang, yung Greek kasi, mas Western thinking ito eh. So, mas doon sila sa logical side, sa rational side, kaya mas mental activity. Binalikan ko siya sa Hebrew. At ang word na ginamit sa Hebrew ay emuna. Emuna. Nang ibig sabihin ng emuna ay to stand firm or to take an action. Ang faith sa Hebrew na emuna is not only a mental exercise, but it is a dynamic word. To have faith is to stand firm. To have faith is to act. Interestingly, nanggaling din sa word na imuna, yung salitang lagi niyong ginagamit, amen. Meron siyang triconsonantal na letters. Alam to ng mga pastor ninyo. Aleph, Mem, and Nun. Pero syempre, hindi ko yan sasabihin dito dahil mas mahaba pa yan, no? Pero yung Aleph, Mem, and Nun, ito yung amen na sinasabi. Ang ibig sabihin yan is to confirm, no? To confirm. Kaya pag sinabi niyong amen, so be it. Siya nawa. Pero nang binalikan ko, ang message ng amen is not only a closing statement or a ritualistic word pag natapos na natin yung ating prayer. Ang ibig palang sabihin kapag nagsabi ka ng amen or so be it or siya nawa, it is an agreement to act on what you prayed for. Wow! It is an agreement to act on what you prayed for. Nang ibig sabihin, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu, you will be empowered to act on your prayers. So there is an interplay of the human and the divine. Hindi mo lang pababayaan sa Diyos, kundi may mga bagay kang gagawin. Kaya pala, yun yung pinaka-essence ng Serenity Prayer ni Richard Niebuhr. Sino nakakaalam niyan?
Napakaganda ng prayer na yan, yung serenity prayer. Lord, grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom to know the difference. Courage to change the things I can, and wisdom to know the difference. So there are things that you could not do, leave them to God. Let go and let God. But there are things that you need to do, act on it. That is faith. And when you say amen, it is an agreement to act on what you prayed for. Di ba napakaganda? Because we are God's partner in the realization of the reign of God. And I'm sure, yan ang pinaka-esensya ng inyong tema sa umagang ito. Mapagtagumpay na pananampalataya kasama ang Diyos. At very important yung phrase na kasama ang Diyos. Dahil hindi lang kayo nag-a-act sa sarili nyo. Hindi nyo rin pinapabayaan ng Diyos na mag-act para sa inyo. At passive kayo. Kasama ang Diyos. Again, there is an interplay of the human and the divine. And when there is an interplay of the human and the divine, miracle happens. And you are part of that miracle. Pero pinalalim ko pa anong ibig sabihin itong faith na ito. Sabi ko, okay, pistis, emuna, amen, aman, to stand firm, to act. Ano pa? Merong explanation ng Hebrew chapter 11. Now faith is the assurance of things hoped for, the evidence of things not seen. Pero napaka-abstract pa rin ang concept, no? Faith is the assurance of things hoped for, the evidence of things not seen. Anong ibig sabihin yan? Doon sa succeeding verses ng chapter na yan, mababasa nyo yung heroes of faith. Binalikan doon si Abraham, si Noah, even si Rahab, at marami si Moses, at marami pang heroes and heroines of faith upang ipakita paano sila nag-act sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya. At makikita natin na hindi nga passive ang faith, na hindi lang siya belief or persuasion, kundi it is the capacity to act. It is the capacity to dare to live and to dare to act by facing the unknown. By leaving your comfort zone and by facing the unknown, knowing that you are in the hand of God. Merong isang teacher, tinanong niya yung kanya mga estudyante kung paano daw nila i-define ang word na faith. So yung naunang estudyante, sabi niya, well, teacher, for me, faith is to hold God's hand. Ang pangalawa, sabi niya, teacher, faith for me is holding God's hand. At yung pangatlo, sabi niya, faith for me is not letting go God's hand. Ang tanong nila, how about you, teacher? How do you define the word faith? Kaya sabi ng teacher, well, all your definitions and more. Because for me, God is not only to hold God's hand, not only holding God's hand, not only not letting go God's hand, but faith for me is also the assurance that God would never let go of my hand. That God would never let go of my hand. I'm sure na dumanas din ng krisis ang ating pananampalataya noong panahon ng pandemic. Maraming nagkaroon ng severe anxiety. Maraming nagkaroon ng depression. Maraming nalagas sa mga miyembro ng ating pamilya, even sa pamilya ng United Methodist Church. Kaya sabi ko, mukhang hindi pa ako nakaka-learn. Another na naman. Marami akong kaklase at marami kaming graduates ng UTS na nag-pass on to the other side during the time of pandemic. And I'm sure, naranasan nyo rin ang pain na yon sa iba't ibang levels.
Pero kasama sa pananampalataya ay yung pananatiling mananampalataya in spite and despite of everything. Huh? Pero hindi rin natin inaalis na pagdaanan nila ang proseso ng grief. Pagdaanan nila ang proseso ng mourning. Pagdaanan nila ang proseso ng pag-question dahil part din siya ng pananampalataya. Kaya sabi ko sa mga estudyante, alam nyo, hindi ako lawyer ng God. Hindi ko siya i-defend because God could defend God's self. Ang work ko bilang mananampalataya is to become a witness. Na ikikwento ko kung anong naging karanasan ko sa kagandahang loob ng Diyos. Pero yung i-defend ko siya, kaya yung i-defend ang sarili niya. Siyang gumawa sa inyo eh. Bawat parte ng inyong katawan, siyang gumawa eh. Yan pa, kaya meron kayong still small voice. Kaya sabi ko sa ilan, pag nag-question sila, let them question. Kayang sagutin ng Panginoon yan. Pero merong isang kwento tungkol sa isang tatay na nawala na siya ng pananampalataya sa Diyos. Kasi sabi niya, nagbibigay naman ako ng tithe. Nagsisimba naman ako. Active naman ako sa work ng UMMO. Actually, hindi naman siya UMM kasi nasa story generic. Iko-customize ko lang. Pero bakit pa rin hinayaan ng Panginoon na malugi yung aking negosyo? Kung ganun malang ayoko na. Hindi na ako magsisimba, hindi na ako mananampalataya. Mabubuhay ako sa sarili ko. At yun nga ang ginawa niya. Minsan daw, kasi ang taong ito ay, siya ay member ng musical band. At meron siyang anak na si Maria na around 5 years old. Minsan, pumunta si Maria doon sa practice ng kanyang tatay at nanonood siya. After ng practice ng tatay niya, lumapit siya, sabi niya, Daddy, hindi ko maintindihan. Kapag ginagamit mo yung black thing, and she was referring to the microphone, naririnig kita. Pero kapag hindi mo ginagamit ang black thing, hindi kita naririnig. Bakit? Kaya sabi na tatay niya, well, Maria, it is because of the decibel. Decibel is the measurement of sound. Maya-maya tumahibig ang tatay. Paano ko ipapaliwanag ang decibel at ang measurement of sound sa isang 5-year-old na bata? Kaya sabi niya, well, Maria, you are too young to understand. This thing is too advanced for you. But don't worry. When the right time comes, you will understand. So naglalakad na sila pa uwi. Maya-maya sabi na naman ni Maria, Daddy, bakit kapag gabi hindi ko nakikita ang sun? Wala siya. Kuminsan nakikita ko ang moon, kuminsan hindi ko rin siya nakikita. Bakit? Di sagot ng tatay, well, it is because of the Earth's revolution. The Earth revolves around the sun. Maya-maya nag-isip na naman siya, paano ko ipapaliwanag ang Earth's revolution sa isang 5 years old na bata? Kaya sabi niya, well, Maria, you are too young to understand. This thing is too advanced for you. But don't worry, when the right time comes, you will understand. At nagpatuloy silang naglakad. Madadaanan nila ang simbahan before sa bahay nila. Biglang tumayo si Maria at ang sabi niya, Daddy, bakit kapag Sunday hindi ka namin kasama ni Mami nagsisimba? Bakit kami lang ng Mami ko? Bakit hindi ka nagsisimba? Natahimik ang tatay. Paano ipapaliwanag sa anak niya na nawala na siya ng tiwala sa Diyos at ayaw niya ng sumampalataya? At habang nag-iisip siya kung paano niya sasagutin ng anak niya, biglang lumiwanag yung mukha ni Maria at ang sabi ni Maria, well, Daddy, I know the answer. Why, Daddy? Are you also too young to understand? Is this thing too advanced for you too? Don't worry, Daddy. When the right time comes, you will understand. And at that moment, natahimik ang tatay at ang sabi niya, yes, anak, the time finally came. The time is now, and I understand. I understand. Ang pananampalatayang tumatayo at nagtatagumpay ay ang pananampalatayang nananatili kahit minsan tayo ay nakakalimot. Yun ang kanta kanina. Kahit minsan kami nakakalimot, ikaw ay nananatili.
At napakaganda kasi binalikan ko na naman yung original word niya. Yung word na emuna, which is to stand firm to act, ay meron siyang relasyon sa word na truth. At ang word na truth sa Hebrew ay emet. Ano naman itong emet na ito? Okay, sa Greek, ang word ay aletheia. No, kaya pala ang ganda ng pangalang aletheia. Ang ibig sabihin niyan is truth. Doon sa word na aletheia, ang gitna ay lethei. Yung mga marunong ng Greek mythology at saka Greek literature, alam nyo na merong river Lith na kapag pumunta ka dyan ay makakalimot ka. Diba? Kaya ang lethei is forgetfulness. Ang aletheia is the opposite of forgetfulness. It means someone who never forgets. So ang aletheia pala, yung truth, ay hindi lang siya facts and figure. Nasasabihin nyo, fake news ba yan? Misinformation pa yan o disinformation? Hindi lang siya usapin ng facts and figures. Usapin siya ng isang dynamic na pananampalataya ng ibig sabihin ng truth is someone who never forgets. God is true because God is someone who never forgets. Nasa Isaiah 49 verse 15. Anong nandyan? Malilimutan ba ng ina ang anak na nanggaling sa kanya? Ngunit kahit malimutan pa ng ina ang anak na nanggaling sa kanya, hinding-hindi kita malilimutan, Israel. Diyan kinuha yung lyric sa kantang Hindi Kita Malilimutan. Kasi sa pagkakalam ko, yung kantang Hindi Kita Malilimutan ay kinumpose na isang part yan ng kanilang biblico-theological reflection. Kaya meron yan, no? Isaiah 49:15. Can a woman forget the child of her womb? But even if the woman will forget the child of her womb, I will never forget you, Israel. Kaya ka totoo, kasi hindi ka nakakalimot sa iyong pangako. Kaya sasabihin ni Joanne sa kay Pastor JR, totoo talaga si Pastor JR. Bakit? Kasi hindi siya nakakalimot. Dahil kapag nakakalimot siya at malimutan niya, hindi siya totoo. Sinungaling siya, di ba? Kaya ang truth, ang ibig sabihin, someone who never forgets. You could put your faith in God because you could not only rely on the greatness of God, you can also rely in the fact that God is someone who never forgets. Balikan niyo ang kinanta ng choir kanina. Tunay kang matapat, di kumukupas. At may lyrics talaga kanina na nag-struck sa akin. Kahit minsan kami nakakalimot, ngunit ikaw ay nananatili. At yun ang esensya ng pananampalataya, kaya ka tumataya sa iyong pananampalataya. Dahil alam mo that your God is faithful and true, God is someone who never forgets. At alam mo rin na sometimes hindi mo nakikita ang kabuuan, pero nakikita ng Diyos ang buong picture. Kaya sabi ni Martin Luther King, gusto ko rin si Martin Luther King civil rights activist, no? Na nag-change din talaga ng mukha ng US. Sabi niya, faith is to step on the stairs, to take the first step, even if you could not see the whole stair. Pero magsistep ka pa rin doon. Sabi ko, ang ganda-ganda naman ito. Again, mahilig po kasi ako sa kwento. Kasi sa ating Pilipino, importante ang kwento. Kapag wala ng kwento, nawawala ng kwenta ang buhay. Kapag hindi na nagkwekwentuhan, nagsisimula ng magkwentahan ang mga tao. Diba? O sige, kayo magkakaibigan, pag hindi na kayo nagkwekwentuhan, may Cold War na yan. Maya-maya magkwekwentahan na kayo. Alam mo yung kaibigan ko yan, may utang yan sa akin 100,000. Hindi ko na nga siningil. Pagkatapos ngayon, ang yabang-yabang pa. Pero kapag nagkwekwentuhan sila, wala namang dating yung 100,000 Kasi magandang relasyon. Pero pag hindi na nagkwekwentuhan, magsisimula na magkwentahan. No? Kaya magandang kwento. Pero dapat ang kwento na nagbibigay buhay. Ang kwentong may saysay upang maging kasaysayan. Dapat may saysay. Isa sa favorite na kwento ko
Ay again, yung kwento ng isang tao na sabi niya, nako, hindi ko talaga maintindihan ang Diyos. Hindi naman sinasagot yung aking mga dalangin. Bakit? Sabi ng kaibigan niya, ayoko na, magi-give up na ako. Kasi humihingi ako sabi niya, kasi humihingi ako sa Diyos ng mga bulaklak. Para ako naman ay ma-comfort. Ang binigay sa akin ng Diyos ay dahon. Bulaklak ang hinihingi ko, dahon ang binigay sa akin. At sabi niya, ang hinihingi ko sa Diyos ay mga ibon para merong humaharana sa akin, sa aking pagising. Ang binigay ng Diyos sa kanya ay uod, worm. Matutuwa ka ba niyan? At dumaan ang maraming panahon. Dumaan ang tagtuyot, kung saan wala na mga bulaklak kasi namatay na. At even ang mga puno ay dahan-dahan nang nagwi-wither yung kanilang mga leaves. Ngunit napansin ng taong ito, ng dahon na ibinigay ng Diyos sa kanya, ay merong maliliit na mga magagandang bulaklak, kasi cactus pala yun. At ang cactus ay nag-thrive sa desert kahit walang tubig. At nung panahon na wala na siyang naririnig na birds, nakita niya ng uod na ibinigay ng Diyos sa kanya ay dahan-dahan nang lumabas sa kanilang mga cocoon to become beautiful and colorful butterflies. At ang nasabi ng tao, truly, God is faithful and true. At yon ang tema ninyo sa inyong 70th anniversary. Pananampalatayang nagtatagumpay kasama ang Diyos. At dito ko siya ira-wrap up sa naging experience ni Abraham. Kasi ang word na emuna, una siyang lumabas sa Bible, sa book of Genesis. Doon sa pagkakatawag sa kay Abraham. Kaya meron tayong Abrahamic covenant. Ano yon? Doon actually naka-anchor yung ating faith din. No? Kaya Abrahamic religion ng Christianity along with Judaism and Islam. No? Abrahamic religion kasi yung ating father of faith. At mother of faith din naman natin si Sarah. No? Ay doon, I will be your God and you will be my people. If you will obey me, I will bless them that bless you and I will curse them that curse you. At ang sabi ng Panginoon sa kanya, I will give you a threefold thing. Threefold promises. First, the promise of land. I will give you a land where your children, where your descendants will be dwelling. I will give you the promise of posterity. Magpapatuloy ang salinlahi mo. No? Paano magpapatuloy? Barren nga si Sarah. Pero sabi niya, you will be a father of many nations. At yung pangatlong promise is the promise of blessing. I will bless them that bless you. I will curse them that curse you. At ang faith ni Abraham ay hindi passive. Kaya sabi ko, to have faith is to have the courage to face the unknown, to face your fear, and to face the unknown, knowing that God will never let you go. Paano pinakita yan ni Abraham? Nung sinabihan siya ng Panginoon, leave the place of your ancestor and go to the land where I will be giving to you. Ibig sabihin, umalis ka sa comfort zone mo. Di ba masarap naman sa comfort zone? Pero kasama sa faith is your capacity to dare to live and to dare to act. Kaya sabi niya, umalis ka sa lugar na iyong mga ancestor at pumunta ka doon. Ibig sabihin, iwanan mo yung inyong comfort zone. At ginawa yun ni Abraham. So meron nga siyang lupa. Pangalawa, magiging ama ka ng mga bansa. Nagkaroon nga ng anak si Sarah. Pero meron na ng twist ang story, hindi siya natapos doon. Anong twist ng story? Abraham, i-offer mo ang iyong anak. At that time, nag-iisa lang kasi si Ishmael naman ay umalis pa, no? Although sa susunod na pagkikita natin, pag-uusapan natin yung ibang descendants ni Abraham. Magpo-focus muna tayo kay Isaac. I-offer mo yung iyong anak.
Ibig sabihin, pag namatay si Isaac, paano magpapatuloy ang salinlahi? Pero alam niyo, napakagaling namang estudyante natin sa UTS. Kasi sabi ko, okay, anong reflection niyo tungkol dyan? Merong isang estudyante, Metodista siya, no? Sabi niya, Ma'am, actually, Ma'am, it's not only a test of faith to Abraham. It was actually a test to God. Bakit? Kasi ma'am, ganito lang yon. Sumunod si Abraham, pag namatay si Isaac, paano i-fulfill ng Diyos ang kanyang pangako? So, God was also put on the test because of Abraham's faithfulness. Sabi ko, nga no, ang ganda nun ah. Sabi ko ganon. Pero mas may malalim pa siyang istorya. No? At yun naman yung work namin bilang mga pastor, na balikan ang historical, socio-cultural meaning ng text. Kasi ako, sabi ko, nagkikritika ko eh. Hindi ko naman kasi tanggap yan na para lang i-test yung aking faith, papatayin kong anak ko. Anong klaseng Diyos yan? Hindi ko yan tanggap. No? Siyempre, bilang biblical scholar, balikan mo yung text noon, balikan mo yung historical, socio-cultural background. At napakaganda. Bakit? Napansin nyo, nung sinabihan si Abraham na i-offer mong anak mo, nag-question ba siya? Never. Never. Bakit hindi siya nag-question? Kasi hindi na siya usapin ng pananampalataya. Kung alam nyo ang lugar na yan, dyan sa lugar ng Kanaan, ang kanilang religion, kaya alternative religion ang pananampalataya kay Yahweh. Ang kanilang religion is Baalism. Nagsasamba sila sa Diyos-Diyosan, kasama doon si Baal, no? Si Baal ay storm god kasi agricultural land yan. At normal sa kanila na patayin at i-offer yung kanilang firstborn son. Normal yun. I-offer nila sa kay Baal. Kaya tinatawag ng mga propeta later on that Baalism is a grim and sinister religion. Kasi meron yung marami yung features, pero yung two main features, number one is child offering. Lalo niya yung firstborn son. At second ay temple prostitution. Bakit? Kasi agricultural land sila, meron silang mga temple prostitutes kasi paniniwala nila, by simulating no, yung sexual intercourse, kasi meron silang Diyos-Diyosan si Asherah, the goddess of fertility. If they will stimulate that, they will be blessed with good harvest. Kaya napansin nyo later on sa mga propeta, patuloy sila nire-remind ng mga propeta, don't be influenced by this culture, by this religion. So at the time, walang question si Abraham kasi normal sa kanila yun. Ikaw nagagawa nga ng mga neighbor niya bakit siya hindi niya kayang gawin? Pero dito ngayon yung lundo ng story. Nung time na papatayin na ni Abraham si Isaac, although ang sabi niya pa, Father, pupunta tayo doon, meron kang daladalang mga kahoy, pero nasaan ang lamb na i-offer mo? Ang sagot ni Abraham, God will provide. Hindi niya alam siya yun, no? God will provide, anak. But at that moment na papatayin niya si Isaac, anong nangyari? Nagkaroon ng intervention ang angel. Abraham, Abraham, don't kill your son because God has seen your faithfulness. Hindi siya natapos doon. At that moment na gusto niyang patayin si Isaac, doon yung nakita ano ang message ni Yahweh. Because that event actually is a contest between Yahweh and Baal. Baal is a god of death who is being gratified by the death and the blood of the innocents. Yahweh is a God of life who will not allow young children or the innocents to die. Huwag mong patayin ang anak mo sapagkat si Yahweh ay hindi Diyos ng kamatayan, kundi Diyos ng buhay. At anong sinabi? Inopen yung eyes niya at nakita niya na merong ram at yun ang inoffer niya. Kaya ang tawag niya sa lugar na yun ay Jehovah Jireh or God who provides. Ang word na provide ay galing siya sa Latin word na provideo, which means to see. When God provides, God will allow you to see
the resources which are already there. And then later on, yun yung pinakalundo ng story na yan. Again, Baal is a god of life who is being gratified by the death and the blood of the innocents. Yahweh is the God of life who will not allow the innocents to suffer. At sinabi ngayon ng mga propeta, ano ang tunay na pananampalataya? Kasi akala nila ang tunay na pananampalataya, patayin mong anak mo to offer. Sinabi yan sa Micah. God has showed you, O human, what is good and what does the Lord require of you, but to do justice, to love kindness, to walk humbly with your God. Yun ang tunay na pananampalataya. To love the Lord your God is the root. To love your neighbor is the fruit. At paano ang expression ng fruit na yan? To do justice, to love kindness, to walk humbly with your God. Kaya ang United Methodist Church ay hindi siya nangingiming magsalita kapag merong usapin ng injustice. Merong statement ang General Board of Church and Society, sina Attorney Cortez, ang GBCS, ang Council of Bishops, nagsasalita because we have our prophetic role. Hindi siya pwedeng manahimik kapag may usapin ng injustice. Kasi yan ang nire-require sa atin. Pero hindi siya natatapos dyan. To love kindness. At yung pangatlo, to walk humbly with God. At yan ang identity natin bilang United Methodist Church. Sa paghayo nyo for the next 70 years of your existence as a local church, again, can I challenge you to establish 70 more mission points? Dahil yan naman ang pinaka-bunga ng ating pananampalataya. Yung mga sinabi tungkol sa pananampalataya, create yan doon at kinapsulize yan sa ating identity. Tatapusin ko ang message na ito sa pamamagitan ng pag-remind sa atin kung sino tayo bilang mga Methodista. Tayo kasi na United Methodist, meron tayong 1, 2, 3, 4 cards. Kaya pag sinabi sa kay Pastor Rosaline, ano pagkakaiba ng United Methodist Church doon sa Baptist? So sasabihin na, pangalan at spelling. O di ka dahil sa logo, ano yung logo? Basta yun yung logo namin. Maliban dun sa logo, meron tayong 1, 2, 3, 4 cards. Pag tayo mo pa lang, ako bilang United Methodist, ito ako. First, sa 1, 2, 3, 4 cards natin, we have only one mission. Nasa Book of Discipline nyo yan. And what is our mission? To make disciples of Jesus Christ for the transformation of the world. You have no other mission other than that, to make disciples of Jesus Christ for the transformation of the world. Kaya ang simbahan na walang mission ay patay. Hindi pa pwede dahil yun yung pinaka-purpose ng ating calling. Second, number 2, we have 2 kinds of holiness. Nasa atin yan. Personal holiness and social holiness. Para siyang 2 sides ng coin. Hindi siya pwedeng pagbawalain, no? The piety of our hearts must be manifested in the society where we belong. Kaya tama yung sinasabi nila, Attorney Cortez, kapag kinote nila si John Wesley, sabi ni John Wesley, there is no religion but social religion. There is no holiness but social holiness. The piety of our hearts must be manifested in the society where we belong. Dapat nararamdaman ang presensya ng iglesia sa lipunan. Asin. Dahil kung ang asin ay walang lasa, ano pang pagiging asin niya? Ganon din ang pananampalataya ng mga Metodistang Kristiyano. The piety of your heart must be manifested in the society where you belong. Second, meron lang din tayong 2 sakramento. The sacrament of the Holy Communion and the sacrament of the Holy Baptism. The sacrament of the Holy Baptism is our initiating sacrament. The sacrament of the Holy Communion is our nurturing sacrament. Number 3. So 1, 2, 3, no? 3. We have 3 general rules. Ano yon? UMYF, I hope memorize nyo yan. Hindi pa pwedeng hindi memorize ng UMYF.
do no harm, do good, stay in love with God. Yan ang ating general rules. Wala nang iba. Do no harm, do good, stay in love with God. At tayo ding mga Methodista ang merong maraming grasya. No? Meron tayong 3 kinds of graces. Prevenient grace, ibig sabihin, before ka pa ipinanganak, naandyan ang biyaya ng Diyos. Justifying grace, kung nagkasala man tayo, nandun pa rin ang grasya ng Diyos na itutuwid tayo. At sanctifying grace, are you going to perfection? Yes, we can be perfect in love through Christ. No? And yung pang-apat, before natin tinatanggap yung ating doktrina bilang doktrina, dadaan siya sa 4 na criteria. Ito yung Wesleyan quadrilateral. Kaya hindi lang sasabihin ni Pastor JR, basta ito yung doktrina natin. Aba, sasabihin ni Ma'am Lisa, saan mo yan makikita sa scripture, Pastor? Dadagdagan niya pa, ano ang sinasabi ng ating tradition tungkol dyan? Paano niyo po siya explain using your reason? At higit sa lahat, ano po bang ating karanasan tungkol dyan? Yun yung ating Wesleyan quadrilateral. Scripture, tradition, reason, and experience. And then, for the last 3 quadrinia, ang ating General Conference ay meron siyang 4 areas of focus sa ministry. Dito sa Philippine Central Conference, dinagdagan natin. No? Magaling ang mga Pilipino eh. Pero yung 4 areas of focus ng ating simbahan for the last 3 quadrinia ay number 1, leadership development. Equipping principled leaders, kaya tayo nagpapaaral. Second is congregational development. Developing new places of worship for new people. Kaya meron tayong mission work. Pangatlo, elimination of poverty. Kaya meron tayong Asuncion Perez na tumutulong doon, no? Especially sa mga poor. And then meron yung pang-apat, expansion of global health. Kaya noong time ng COVID-19 pandemic, ang UMCOR ng United Methodist Church, GBGM, General Board of Higher Education and Ministry, and different boards ay tumugon. Kaya hindi lang siya usapin ng malaria sa Africa, even doon sa COVID-19 active ang United Methodist Church. So yun yung 4. Leadership development, congregational development, elimination of poverty, expansion of global health. Yun yung ating 1, 2, 3, 4 cards bilang United Methodist. Yun yung pananampalatayang nagtatagumpay kasi kaya nating tumaya because we could stand firm and true and we could act on our faith because we know that our God is faithful and true. God bless you, Stage United Methodist Church. Keep on keeping on. Continue to plant mission churches, 70 more mission churches for the next 70 years of your faith journey. God bless you.